Hello, good morning. So, muna itong batang diha, bar counter. Sura. Sa kita side.
Ngayon mga kamutulo, no, update tayo. Yan. Tapos na nating mailagay yung tile frame. Then nabunuhan na din natin yung side para sa pagkabit natin ng tiles dyan. Yan. Nabunuhan na natin yan. Tsaka dito. Yan. Nabunuhan na din natin yan. Okay. So, okay na to yung yung tile trim natin at saka tawag dito dito sa baba na tiles. Okay. So, yung gagawin natin ngayon is ikakat natin tong natin tawag dito tiles para sa gilid ng countertop ng natin tawag dito bar counter. So yung sukat natin is 5 cm yung lapad ng natin dito 5 cm yan, lahat 5 cm. Okay, so let's do this. So ganito kalapad yung natin, manipis lang siya, hindi siya masyadong malapad. Yan. Okay, then kompleto na to, ready for installation na lang. So let's do this. Yun nga mga kamutulo, no, nakapag tawag dito, mix na tayo ng adhesive. Yan, sobrang dilim, ilawan natin. Yan, mix na tayo ng adhesive. So update tayo mga kamotor, no? Yun nga, natapos na nating install yung siding ng tawag dito countertop ng natin bar counter. Yan, tapos na natin na-install. Yan, tapos na. So yung gagawin natin ngayon is hintayin lang natin yung matuyo, siguro 2 to 3 hours. So ready for na lang to tawag dito grouting. So mag-grout tayo ngayon, tapos cleaning, then yun, tapos na nating igawa yung natin dito sa bahay, mini bar counter sa kusina. So tatanggalin na natin tong mga tape. Yan, tatanggalin na natin itong mga tape para malinisan natin at mag-grout. At yun mga kamutulo, no, natapos nating tanggalin yung mga tape. Yan, wala na yung tape. Tapos nalinisan na natin yung mga tawag dito, yung mga kanto-kanto. Yan, para sa nalagyan ng grout. Yan, pati dito sa baba. Yan, tapos na natin. Okay, so yun, magmi-mix na lang tayo na grout. Yung gagamitin ng ating grout is dito is puti, then dito sa countertop is color gray. So yun yung ilalagay natin para
terno siya sa tiles na ginamit natin, kaya color gray yung gagamitin natin dito, color white dito sa baba. Bali ngayon mga kamutulong, natapos na nating i-grout itong bar counter natin. Yan, nag-grout na natin ng puti dito sa baba, din dito sa taas nasimulan ko ng linisan, tapos na tong i-grout, din nalinisan ko na. Yung dito sa baba na lang yung kulang, itong puti. Yan, okay, so lilinisan natin yan, then okay na yung ano natin, bar counter. Okay, let's do this. Ito na yung final and complete product natin na DIY. Okay,
kung nagustuhan nito yung video, please like and subscribe to my YouTube channel, Motoloner Rider. And yeah, that's all, and